Kanina nakakalog ni Papa Anyok sa kanto. Ngayon bundok, Arayat. National Irrigation Administration. Ano yung bundok? Arayat Dam. Natin kayo ni Arayat Dam. Ayan. Arayat Dam. Ini rough road na yan.
in 4 lanes. Mahaba-haba yan eh. Yung dala nagagawan daw. Ito na ilana. Ay. Oo, nakalalit ako. Oh, busog ka, boss, oh. Bayang magkasakit. Busog ka ganyan, bayang magkasakit. Yan. Hindi masalti niya ako. Kasi mami lang kakadombal ko. Oo. Kaya ka mababa yung 1.5 sa pero nila. Indalan, kaya niya daretso. Ay, kaya tayo na eh. Ha? Indalan, napin din eh. Uwa. Napin ganyan in kain eh, yung diretso karne. Ay, sinata mo. Left side. Oo. Right side. Left side, ay right side na yung... Ali, gandalan. Tama, maka right side dyan, nung kaya ka makaharap. Saka itong kahit plano. Diba ito na yung mga harap yung full lane. Oo. Ma-approve dito. Sabi niya pa nga magka... Adi, apin. Saka rin ito ating mga ganyan. Yan na siya na eh. Wala. Mag-trail tam. Oo. Nag-trail ka na, boss? Nag-trail ko. Diretso.
87? Bukan meto yung... Dagol na, ne? Oo. Kine. Kenya. Kenya yung mga ngayon. Oo. So, may itong sana, unahan. Lakaran eh. Malaulaw yarin. Ne? Malaulaw yarin ng lakaran ne. Wait, sabi ko ang poster mo, tayo. Oo. Diretso? Oo. Ano yan, step ang dala ni papunta bundok. Oo. Sa bundok yun, ha? Kasi hindi po rin. Hindi ba niya pa yun? Wash kaya mo naman. Hindi siya tayo. Magyana. Natin na. Oo. Yung salaman na yan. Oo. Yung kilalam na nini na niya. Yung kilalam na. Ayun yung kambyang ka. Ayun yung gabon. Hato ni mag 4 lanes kanyan ne. Na? Ina yung kilang dalan. Ina. Okay, balong na. Nungkol niya, ano ko tansiyang ko yun. Sinapa yung polvo yung camera ko. Pag-say kayo ne. Pakanyan. Pakanyan. Kaya yun yung bundok. Para mas feeling camera. Ayun yung bundok. Ating kanubali mag 4 lanes ni. Pero ba nga ikitang 4 lanes? Pero kaya? Tangalo ba kasi ba? Ito daw si AR sila. Nakapag din din. Ganyan matulog na lang. Mag-usayagan sa naman. Hanggang warning harap na kanto? Ini, hanggang sa naman ini. Alita ka rin. Ini, saya ke ini. Itang itong ito, gageta mong sabay ini. Hindi may pakaning kambyang ka. Ba, aliyo. Ini niya balo ko. Ini. Ayan. Kambyang ka na sa isa, ampo ito. Keren. Ali, trantayan ka ako eh. Wow, keren tayo kayo. Keren ba, pagkatapos ini. Yung duto ngayon eh. Ali, bilangan niya 20 meters. Oo, basta Oo. kasi makakitang. Kaya ka ako. Wow, kasi keren to. Kakitang dutong ka rin kaya ka. Ilang ko niya? Yan, yung kaya yan. Buti mo kasi. Kasi yan ito. Kaya tinawa natin ito sa tamang ngayon. Sige. Wala mo eh. Sige. Wow, ito yan. Sino ang plano yan eh?
Ano? Kayo yan doon? Palabutad kaya tayo. Mata? Kayo ni Bandoy mo? Kayo mo. Palwal na kami. Kenny, ako na yung diretsyo na nindala naman. Wala. Ate niya pag yan yung bus-bus. O, nung magdiretso ya geto. Tura ni ini na. Pero nung nga lumabas kaya ng dam, noon yung hindalan na talaga. Kasi may sasasara din dam, di ba? Ini sa meto kayo 8,000 na salida. Abi ni sa mapa nga 8,000 na may putot. Kenny putot. Diretso yung Kenny yung kukunana. Kenya tayo. Diretso lagi ini. Aliya ka rin. Kenya diretso ka rin. Kuya mo yung dala na. Kenya tayo. Oo. Para side barrio. Ayan, dati kini kami dadalan. Yan. Dininit dito kasi diretso dito. Wow, kini dumalan. Bila sa nita kang pogi kita, puita kang sai. Dumi pakit kung dumalan. 1 year. Oo, panani ang ano eh. Hindi kayo ni Borbon Pen. Hindi na? Diretso ya Kenny. Medyo mong kaya dati ng 1.9 yan. Yatang babala ya, karena dia dumala ni sai 1 year. Okay. Kita. Dito na. Talalam. Lawente.
piniputot yan eh. May tayo pa. Oo. Alwain luba, no? Diretso ya ka rin eh. Oo. Kuya mo. Oo, pakorbayo. Oo. Istuya. Apin yan eh. Ay makaporma eh. Kasi apin nito kay boss ko eh. Apin nito. Oo. Sige po, tigay mapa. Diretso eh. Pag-curve yung dalan tamo na. Kanya-kanya niya yung dalan tamo. Oo. Oo. Kanan eh pamurin. Karin yan eh. Tura na yan eh. Ali, ay mining sementadong dalan, miras siya ka rin. Kareng gabon na. Siya yung diretso ng forma eh. Ali, mag-side niya pa yan. Magkumanya-kanya niya. Ang mapa eh. Kasi makakapektuwa na rin dito doon. Oo. Magpatibayo lang ang ito. Ayun yung sementado. Nag-trail kami. Marakal na sapu-sapu. Palwala na kami pa sa bayo. Bakal yata entit, karakal na.